Hello po mga mamamayang, good morning po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon dahil magluluto po ang ating dakilang katulong ng ginataang tahong. Ito na ang mga ingredients sa kanyang lulutuin. Unang-una, tahong, green onion or dahon ng sibuyas, luya, tanglad, sibuyas na puti, tapos siling green. At maglalagay din po siya ng organic bibi bok choy. Ayan po. Ihanda nyo na po ang inyong mga lulutuin para sumabay po kayo sa amin. At saka ito pa pala ang kanyang coconut milk na ilalagay sa kanyang tahong recipe. Ayan po. Maglalagay lang po tayo ng tubig sa ating kawali mga mamamayan. Ilagay nyo muna ang mga ingredients katulad ng tanglad, luya. Aasinan daw po muna ito bago ito takpan para pakuluin. Ayan na po. Nilalagyan na po ng asin. Tatakpan po muna natin. Ayan na po mga mamamayang, kumukulo na ang ating tanglad. Ngayon ay ilulunod na natin or ilalagay ang ating tahong. Ayan na. Hahaluin po muna, unang-una sa lahat. Kasi frozen po ito, kaya kailangan hahaluin muna. Pagkatapos po ay tatakpan na po natin. Ngayon pong kumulo na ang ating tahong mga mamamayang, ay isunod na natin tong sibuyas na puti. Ayan na po mga mamamayang, isusunod ko na po ang gata natin. At pagkatapos po ay isunod ko na po ang ating sili. Nakalanding na po sa ating kawali. At ngayon po ay hahaluin na po natin ito. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to para maluto ang sili. Ngayon pong kumukulo-kulo na ay pwede na pong ilagay ang bibi bok choy. Pagkatapos po ay atin lang po itong hahaluin. Tapos papatayin po ang apoy. Pagkatapos po ay ilagay natin ang ating green onion. Ayan na po mga mamamayang, ito na po ang ating ginataang tahong recipe. Sana po ay nakuha nyo ang recipe ito at sana'y nagustuhan nyo. Marami pong salamat sa inyong patuloy na panunood. Sana mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, mabuhay!